Kabagay niya, ada akon. Na buat amin din papaalamin mo bayad ti kawan ko. Hindi ti paparamid ko mangi baga-baga. Apay tayong paputin mo ang amin na kayo di kuman. Ano pati di talong ka da Uncle Felix apang mo yung papaputin di ka lang babain. Awan din papaputot ko nung Awan din papaputin mo. Wak na Di giyan. ka lang mabain. Nabayag na kung kwanta di dyan. Hindi ka makabain ko. Gam-gamulod yung lang aminin. Awan na talaga Imo ibabay na mo. dagi papang dagi Ang tagala ka na talaga. Talaga pupungtutak ka niya. Ibagbagas ka niya mo. Rumpang lang. Pati di Kapitolyo. Mapapanggakin ni Gobernador Al-Alain di daga nga nagtakdiran ti Kapitolyo. Donasyon day di lolo idin dyan. Apay talaga. Kay donar na karot. Awan na talaga ang anay mo. Apay ko ba? Gamrod ka Ang na mga talaga. mga istorya, di pa Ay apo ang kangagol ko dati nagipulong kanya mismo tayo baon mo nga tauhang nga napanagputput di kay kayo. Ay, Anak iba ka tatani pa nga di pangamaan tayo. namati ka nga. Ibagadan, nagkakapamilya ti nagamrod, pati sakon nga nagdalos tinagan ko kabagis na iram-raman ti kinamatiti ugalin. Naa, awan iti ebidensya. Awan ti ebidensya, ibagada lang ang utol talaga nga ulbot ka. Kanya ko matikwa ka. Kadasam ti agdred ti talugan mo, lang agdred dagay. ka tatalugan mo, ikararag ko kinaapong madungpal ka kuma. Dagay Kailang kagaya gamrod mo. ka talaga. Sikat ti Di ka pa gamrod. nangamatay! Alam Kinilan! talaga, di. Magsagalan ka lang, ipabalog ka na talaga! O, dalamido. Wow! Sayang. O kininan! Kinamot. Gusto mo bang magkapera kagaya ko? Ano pang hinihintay mo? Maglaro na at magkapera sa 1xBet. Nasa comment section ng link. Dito, pwede kang makakuha up to 6,000 bonus sa unang cash-in mo. Para mag-register, fill upan na ang lahat ng ito at ilagay ang promo code na Ancheta at isave ang Gmail at password. Para mag-cash-in, pindutin lang ang deposit at dito, available ang GCash, Payment Center at Bank. At para mag-withdraw, pindutin lang ang withdraw funds at dito, available pa rin ang e-wallet at bank. Paano nga ba maglaro at manalo? Pindutin lang ang menu at dito marami kang pwedeng pagpilian. At sa halagang 20 pesos mo, maaari ka nang manalo ng limpak-limpak na salapi. So ano pang hinihintay mo? Maglaro na at manalo at para makapag-cash out ng ganitong karaming pera.